Gamay. Go, we're live. Hello. Welcome to Iyaan Nimo. Eh, dami karon sa downtown. So, ang among surprise ninyo for today is testing me kung ang kaning bait number more ba ni o trabaho para sa tambok. So, Ako na ako may una. ano ko may tambok ka? Dili lang ako una, ikay una. Sige, ako una. High blood siya, gutom niya makakubali. Si Sapo siya. Oo, isa po, ako klaro. Wait, klaro ka nang ilaron ka muna. Sinundanay na iyaan. Tara natin sa Kuya William. William, pwede na mo testing si Nana? Dili lagi ako muna testing. Oh, sige, sige. Save the best for last na siya. Okay? Dali ka mo. So, pwede na tuloy siya. So, kaya na kayo. Kamay ka utiyan. So, many gamay nagtiyan. O, lapad at hawas. Okay. Wala may ma-example naman na. Ako ang sunod na mo testing. Side view naman. Wala ka listen tayo. Pero di ba tingkot lubot? Hindi na lang daw tindaw. Kadang, ang likuran na kimo naghagan mawala ko sa tatakon. Yeah. Okay, right. Medyo amigin siya sa size na ito, testingan sa premium size. Wala, makabayad dyan ni Ani. Yung magubad na likuran. Hoy, wala na. Gusto na tayo. Gusto tayo magkahintang. Oro. Oh, Tindak, may tindak, tindak. mura lagi kayo. Day, tindak, day. Ipakita ang tiil. Sige pa, ay tindak pa. Nasuko ka? So, ano to si cameraman? So, gusto mo yung na-realize after ato? Wala na ko na-realize. So, ang sa doon is, pwede na dyan ta. Mas Pwede na. lahat kasi sa kayo, nadakuan at tambok. Mga tindak na dyan ka. Kung manita ang pagi. Oh, nagpaagi na siya ng tanay. Medyo lisod sa akong party ko. Wala na lisod. Bukbuk ka. Eh, baka ano ka siya mag-isod? Tambok ka siya namumok tiil. Ikaw tambok pa natasok tiil. Ito ako na lisod. Halos na natin yung katuwaron. Dapat mo kami-forward yung may good. Isapon ka na, isapon. Okay, so, bota mo surprise para hindi today. Medyo wasa mo. Daw mo iyaan ako. Tingnan mo mag-smoke. Mga humawig klaro ang mga yan sa pinasapo. Wala Ano na nilaron ka ba? Budget na mo siya ini. Budget na mo siya ini. Pirate lang ko. Budget mo siya ini. Amo niya buhat ko because basta ko ako siya ingnan siya na. So, surprise O, niya. tanawa sa resulta. 40 duha mo nang infect ka na di ka inan o ingnan ka. Kaya ka or paandam ka ba? So, kasi may effect mo. Wala, wala ko yung ini. So, pwede na sa sunod ka mo na ko. Ikaw na sa ingnan.